nakalagay dun sa mga profile nila, di ba? Ang babait, praying, worshiping, helping people. Yan yung mga hobby nila. Tsaka pangalan ng dating website, ang Dating Daan. Thanks ka lang. Next show yung iba. Dinagsan itong nagdaang weekend ang March Madness na ginanap sa isang resto bar sa Naga City. Isang gabi ng komedya hatid ng Comedy Oragon, grupo ng mga local stand-up comedians sa Bicol Region. Ayon kay Carl, may-ari ng bar, naisipan niya ang ganitong konsepto bilang suporta na rin sa mga local comedians. Support locals, 100% susuportahan Tasinda. Digdi lang yan sa backdrop. Yes. May Comedy Oragon. Every second and last week of the month, last weekend of the month, nandito sila. Isa po kaming collective of stand-up comedians from different parts of Bicol region. Not just from Kamsur, meron din kami from Albay, Sorsogon, Camarines Norte, meron din kami from Masbate City, Masbate Province, and Catanduanes. So technically, it's a collaborative group wherein we perform our craft, stand-up comedy in this kind of audience na maganda kasi dito sa stand-up comedy scene is yung mga audience is upo na lang, makikinig na lang sila at tatawa na lang sila. Mula pa sa loob at labas ng Kamsuran na Laugh Out Loud, gaya ni na JP na taga-Albay at mag-asawa mula sa Tagaytay. Dito lang ako nakakita na may ganitong comedy na show sa Bicol. First time ko actually, although lagi akong ini-invite ni Carl, first time ko to. And masaya and nakakatanggal ng stress. Okay na okay, nag-enjoy kaming mag-asawa. Kasi first time din namin makanood ng stand-up comedian. Yeah. Oo, Na tapos, live talaga. yeah, nasakto pa na mag-gimmick kami tapos may show, may comedy show. So tawa kami ng tawa kanina. Although yung iba, hindi namin masyado naintindihan pero nagigets namin yung mga jokes. Sa pag-deliver Sa pag-deliver din, nakakatawa din. Pero mostly yung Tagalog naman So naintindihan talaga namin. Kaya tawa kami ng tawa kanina. Sa Tagaytay, isa lang ang kilala nating bar And wala ding mga show. Wala masyadong ganito na event doon sa Parang amin. ano kasi to parang mix ng club and ng bar. So sa Tagaytay wala nun. Ang ligaspenyong komedyanteng si Roy nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga nanood sa kanila. Thank you pala sa mga sumusuporta dito sa mga shows namin. So nakarami na kaming shows dito sa Naga. 2021 pa ata nagpe-perform na kami rito. So ngayon tuloy-tuloy kumukuha kami ng ibang comedians, nagpapa-open mic kami and tuloy-tuloy yung practice, tuloy-tuloy yung shows. Kumikita na rin kami rito, hindi tulad dati.